Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito nagpakbet tayo ng siling Ilocos. Tapos may patani, lechon kawali. Tapos maraming kamatis. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Nag-crave ako ng siling Ilocos. Siling kulot ang tawag namin dyan kakabsat. Unang subo para sa inyo kakabsat. Sausaw natin dito. Yun. Himasan. Sabay higop ti sabaw. Apo na yun. Oh, himasan George. Matis. Ay, thank you sa blessings, Lord. Napakasarap. Dimas. Sa bisita. Ay.